si Maranghilen eh. Hi, good morning. Mayong buntag. Madong adlaw sa tanan tibok kalibutan. Sabado day. Domingo day ron. Adi. Domingo lagi. Kaya magkaroon ako dari nakatambay kay karon ko sa San Isidro. Karon ako ngadlawon tambay dari kay ugma Lunes. Mamatog nagkuha ko sa kanang gapon ultrasound sa ngazuan. Dakan ito problema itong isang result. Ako pa dito makabasag doktor. Ngayon bito ko. Ngayon ako man nga na may daghang pagumangkan. Na isang pagumangkan sa jud niya mismo. Ako pagumangkan rin ako sa pagkagawan. Pero ay kan ako sa ngazuan wa mo kunay anak nito mas Manila. Kaya dito Manila sila. Pero sa kabisi naho di naman na balibaran saan taman kuha na naho ang ultrasound na naho daan sa tag asawa ako ra ko nimo basag doktor karon nga ko jang gyapura og pauli yan sana kan pa ko tuwan dari mangguna pa ko danang kamot danang katubangan hirlin kay puno pasagbot nay kamuti sagol nas mga sagbot parang balik hadyon nagnabay unod nagdibog dahan yung ano kunong ako'y nag kuan tungod maguna sa katong hinabang ni Ja nga dahil naloy ni Ja pero di ako'y nindawat si Zay ning direct ni Ja muna nagsalig si Ja nga ako'y isang papanon kay gusto ko ni Ja nga magpa video. Ya, tapos niagin si mana to jang kwarta na dia pas Bernis siya nagpa ultrasound dias is. Ja, tapos des Bernis kay busy man lagi ko. Dia pa mo ko sang igagaw. Para man sa tuduan harap yung igagaw nag-uban ni Ja. Igagaw dia po nung magtagurha. Siya rin nag-uban. Motong ahan na namang ipasaligan nga ako na may makuha result kay di gazon pa ko maulis Alicia. Kaya naman naman paghangko na to San Isidro. Maging maram sa usab na pamanon sa gagawa pa wala mo balik pero mo ingon na og pabalikan ko munang karon radyo ko naka ginhawa pa pud nga ano pang kuputon dani na mga labhunon nagpaadon ko sa mga sinus mga bata gubot pud di kaadyo kung makasapot ang kahimtang pero okay ra kaya ra gyapon na ha. Tapos nilita chat pa ningon nga gusto na kong diyang muli nangutana og nahuman na makunog ang kurente napalig ang mga papel na panahon duda ang pa na mapasa napukulo na kuwang papirmahan para sa engineering yan tiga pait mara na ko dalig kuan sa kabisi sakat papaguli di kas Manila dito sa Maribohok Palakados Maribohok balay San Isidro sag dilaman basta kaya pas lawas di balibaran pero sag na gagmay ni pamati kaya di naman pa matian karon di mo samot palabay naman ang mga bati-bati ginagmay ginura jay maantigo dari buntag pagani init na kaadto sa alas 7:30 pa nga nang orasa naglagiti pagkainit kaning ngani grabe inita kamusta day kanjong tanan labi na Ma'am Yuning Ayop good morning Nijit Mendoza good morning Vilma Macabalo morning Katulis Marcelo Castañares ning Zagapon Sangres dito balay ko ng Coast East dapat Coast East ilaha ning labay ra Coast East pag magaling chat sir nga na dito dapat maliliin ta kana ha ta joke
Apaw kay babi bitaw makabalik pa mas is o kung sa kay katong amang laboratory raman to. Pero kapag itong pabasang polyrami katong duha ka result niya sa isa x-ray o sa whole abdomen ningan si polyrami daghan kunog sakit sa lawas sa ginhawaan. Wala di bala kita kay ba mabasa apang ipasang Amy tapos Amy ni reply kasi may kinaman na makailang doktor basig busy pag isang doktor. Ako na lang mo may magbabasa atos amang doktor sa Alicia kay dahang nung tanan nga nung asawa wa di mo da ang rason ni Jang bana si Kuya di mo sugot og asawa iban kay ako makibaw kung sa sakit mura man sila karang kasawa pod dalawan. Kaya bukod sa uban, di lang sa mga uban. Manang nisid ka sa iban-uban nung panahon na katong igagaw sa kanang puto'y trabaho. Kaya kung mazak po to siya, single mom. Pero, ang laman siya, hanggang sa laman na ginuori mantigo. Nakakuday, di pa mata ko makaulig Alicia, pero kinanan po gumulik, kaya nga pagba na po itong mga tanam dito. Nasunog na po itong mga buwak. Tiwasan pa din ng paglakaw sa munisipyo kanang ang kuan kanang papel sa plano nang mas buntag pod kung mga ginod na po ko ngani ka busy ang kahimtang mura pag nagani nagchat na ho. Nagchatan ko atong igagaw ni Mando. Itong amon yan anasas. Need ko na sila og katulong. Alam pang gireply, ang ginanbasin mga second weakness. Doon, kinahanglan man rin ko ni Jang sadyo jahang makuha. Makirapod kay ibo ko pwede og rada-rada kumulakaw kay napamay mo graduate ang apo. Tapi isa mag-moving up diya kaduha hanggang kurente patron ha mga kuan mga tunas kapitan bisan pagbahaman tong lakaw sa munisipyo kay mga malagi itong ang giapas nga malibre sa mga malagi di malibre kay konkreto ahang pajag mao nga pangadtuan ko sa engineering o plano mo lang ang plano na ugma ang katong plano nga papel mo kay ipakita sa pagsunod adto kung sa hiwat na lamang ko kung sa ikos kapitan maapil pa ba kos libre o di mo nang di pa po ko pwedeng mo-desisyon kinantay mo yung naglibre ko nung pamasahe libre ko pamasahe pero di ka po kung makangatong upaw kaya siyempre malibre ko pamasahe pero ato mong kos mga tulong man di sa kabuan kas arapod na makagawas luoy pod hanggang kaning naman ganito di pa maalan ako no gusto nang muli gusto nang musunod na kaya ay nita pod kaso dito ko no sa si Precious Kulis na pagbantasan kay bagat-bagat na sa operada ba sa siya sa decision ko mga tulong ko di niya po ko makatabang kani pang pag-isura na pagjaw hinay pod gadyo ahang ko anon pinakabuan wa ko makakutas ahang kuan YouTube bahala na basta di ko makakuta basta maka-extra po ko makauli ko Galicia o gani may ekstrahan pwede po ko magsuri-suri ko magluto kong tinda ug madyo di may bawaan o kuan kay grabing paita din kato naka-extra cost maribuhok madyo na laman nakapalit ko tangke sa gasol parang mga bata dali magluto di nakadyo maglisod nakatubel po ko tangke sa gasol o nakapalit pag bugas tapi gamay na daginot para sa mga bata kaya katong pag-extra na sa kanya gagaw kung naman to dahil naman to yung nauna na hang advance di naman dito kompleto itong hang pag trabaho dito sobra-sobra pa ganyan gidyang nahatag na pagbut pati na lang sobra pa sa nahatag din sa giagi kaya hindi mo ko advance lagi kaya mo ito ni-advance kung ipuno lagi sa plano. Dito mo kung nabiktima sa plano nga 6,000 agbayad. So, di pa ko hindi palop sa munisipyo yung dibukapin. Siyempre, pamasahe pa. Kada lakaw na pa yung mga bata.
Napay mga jugbahon. Tulo sila. Duha katag 50 bulay. Napay isa limitary 20. Diya, huwag ako extra. Huwag ako magsalig ko sa kuan. Kakuta lagi rong buhana. Di ko kakuta. Pala nakabuhan. Murag ka, tulad ko nakasulos dito pa ko sa Manila. Marang si Upaw gusto pumuli. Ngita sa tagpaagi. Sipa ba tadanig para pang ticket. Tapos ang inan nga to operan sa nga ito naman pabuk na naman sa igagaw. Sa siyempre hulug-hulugan kaya mo ng style. Magkano ko sa igagaw. Hulugan naman na sa mayaman sa trabahuan. Ano naman din yung diskarte kung nasig pangita kwarta. Laban na ipangulit sa small grabing mahala. Isda pala mandaan tag 200 kapi na. Sa mga isang usos na kulog bagas. Mamangyapon. Pait pas. Palidza. Itong sitwasyon ko nagarabi pa sa inita. A few moments later. Tidak kau. Isa. Lagi ka buhok. Ano na? Isa nuy. Hala. Is kamot uy. Isano isa. Ito na. Apa niya ito ba? Ano ni? Iba ko siya yan. Ako ni. Kanan mana? Hindi, ala. Ano? Ano ito siya? Tara. Tapos lagat pa, nindagkuan mani. Enggak. Grabe sa Manila, bangga 20 naman yung kilo. Ini ra, liki ini itu. Pakapil ng liki. Aku tapi ini liki. Salamat. Ini kan kayak dia dilihat lomba. May stock sa tagmangga. Okay. Di may nanurig mangga. Uyawan ko sa presyos mangga dahil buhol kayo. Kasinta mang kilo. Diyan. Kaya mo ko sa biyaso nga. Tag 20 ra. 15. Kaya mga bata. Kasi ako sa Manila. Video ko mangga. Yung panghatag. Karon na mangga. Wa pa madyo. Kahadag pag mapos video.
Okay. Uli ra. Hadlap sa kamera. Ano paglamang kiya. Ganyan ko ng gubgols. Kamote just tubangan. Hindi ang nagpipila kalaga. Sige ka labas. Kaya itong kamutiha sa una pa ito kiralis siya. Itong ganasa. Lugay na po itong ganasa. Kaya ganas po ito. Wapa ni matarok ng baza. Dahil naman itong kamutihan manis tengad sa una. Ang tinanam. Ito ada itong ganasa.